Bakit sa ubo? Ipanalay ang kini na. Sakit sarado ka naman doon. Panasun mo naman ito. Zakat ka na. Matasi sumaran na tawa. Iso na bibi ko siya yung labis nga sila na yan. Sakit sarado ka naman. Panasun lang bagay ko. Bakit sa mo? Tali ba ang warunong ko? Bakit sa mo? Sida, kung nung nasiya sa loob ko na siya patari to.